Good evening guys. Ito na naman si Chef Boy Loco. At welcome po kayo sa aking kusina. Gagawa tayo ngayon ng chicken kebab. Kailangan lang natin 1 kilong manok, cilantro leaves, asin, coriander seed, paprika, black pepper, chili powder, at ang cumin powder. Madali lang to. At dahil summer ngayon, pwede kayo na tayo mag-ihaw sa labas. Simulan na natin. Kakat lang natin tong chicken. Cubes. Ayan lang. Cubes lang natin yan. Napakasimple. Cubes lang natin yung ating chicken. Kahit may COVID, makakapag-ihaw tayo sa labas. Ito ay chicken breast to. Chicken breast. Puro laman. Sarap. Isang kilo yan. Lalagyan lang natin ng asin. Asin. Paprika, black pepper, cumin powder. Half lang siya. Spit na. Diba? Boom. Coriander seed. Chili powder, konting bechin, at ang cilantro leaves. Lalagay rin tayo ng onion. Muna. Lalagyan natin ng onion.
kuha tayo ng mantika. Buhusan natin siya ng mantika. Then, siguraduhin nyo lang malinis ang inyong kamay. I-mix lang natin lahat ito. Lahat ng ingredients natin. I-mix natin yun. Kaya, na-mix na natin to. Lagay lang natin sa refrigerator overnight. Kinabukasan na natin to iluluto. Yan lang kasimple yan. Yan ang ating chicken kebab. Halu-haluin lang natin yan. Tangang pantay-pantay siya yung mga ingredients. Okay. Right. Ito na po yung marinate natin buong magdamag na chicken. Ito yung chicken kebab natin. Lalagay lang natin siya sa stick. I-stick lang natin siya. Siguraduhin nyo lang malinis ang inyong kamay. Yan lang po kayo at baka matusok ang inyong kamay. Gawin kung kaya may kainan o tindahan ng pagkain, restaurant, pwedeng ito serve. Meron kayong bisita, siguradong magugustuhan ng bisita nito. Chicken kebab. Okay. Sukin lang natin ito ng tukusuki. Ngayon, tapos na natin tuhugin. Pipatuhin ngayon natin siya ng hanggang sa maging magkaroon siya ng sunog. Tigyan lang natin siya rito. Just ko lang apoy. Ang purpose natin para magkaroon siya ng parang inihaw kasi sa oven natin siya lulutuin.
lang ang purpose niya. Yan. Sahay. Mabilis. Tapos, pahiran lang natin siya ng anatol. Ganyan lang yan. Balik ka rin lang natin. Ay, nakita nyo medyo kaya ako siya pinipritong ganyan para makulong yung juice niya sa loob, para pag dinay ko siya mamaya at naluto na siya, juicy yung loob ng karne. Pahiran lang natin yan ng annatto oil. Yan lang kasimple yan. Ambang. Pagkatapos yan, ta-transfer ko lang yan dito. At i-bake ko siya sa 380 Fahrenheit ng 15 minutes. Ayan, okay na siya. Dilipat ko na siya rito para i-bake ko na siya ng 15 minutes sa 380. Minute. Yan. Yan na siya. Yan, ipapasok ko na siya sa oven. Pasok na siya sa oven. Hihintayin na ako ng 15 minutes. Okay. Salo na naman ako. Yung panibago. Ito na po ang finished product ng chicken kebab. Yan, napakasarap po yan. Tama-tama yan sa mga bisita nyo at gusto nyo ipang negosyo. Ituloy nyo sa inyong karinderya or restaurant. Yan po ang ating chicken kebab. Huwag nyo po sanang makalimutang mag-subscribe. At salamat po at sa inyong panonood. At sana nag-enjoy kayo sa panonood ng video ko. Siya nga pala po, pinalitan ko na yung pangalan ng channel ko. Ginawa ko pong Papa's Food Trip kasi po ang daming kapangalan ng Chef Boy Loco na channel. Ngayon po, Papa's Food Trip na ang pangalan ng channel ko. Pero ang tagaluto nyo po, si Chef Boy. Marami pong salamat. Hanggang sa muli. Paalam.